Hello mga kabanderham! So, ang lesson naman natin for today is Use the remainder theorem to find the remainder R in each of the following Then, check using synthetic division So, sabi dito, gagawin muna natin yung remainder theorem Then, saka natin siya i recheck -re sa synthetic division So, dapat magkaparehas yung makukuha natin dito sa 5. So, x minus 4, x cubed plus 3 divided by uh, x plus 2 and so on. So, let's start. So, number 1 muna tayo. x to the 4 minus x cubed plus 3 divided by x plus 2. So, an anong gagawin muna natin dito? I-equate natin siya sa 0, di ba? So, x is equal to negative 2. Now, itong negative 2, i so, substitute natin sa mga x. So, negative 2 to the 4th minus negative 2 cubed plus 3 equals 0. So, Uh, negative 2 to the 4, ibig sabihin yan, kasi may nagtanong sa akin kanina. Negative 2 times negative 2 times negative 2 times negative 2. Yan ang ibig sabihin nun. So, negative 2 times negative 2, 4. Times negative 2, negative 8. Times negative 2, positive 16. So, 16. Tapos dito naman, so negative 2 times negative 2 times negative 2. So, negative 8. Since may no, mayroong negative dito, magiging positive. So, plus 8, then plus 3. So, 8, 16 plus 8, ano yan, 24. Plus 3, 27. So, sabi sa remainder theorem, kung ano yung um, sum nito, yun yung remainder. Now, gagawin natin ngayon yung synthetic division. So, sa synthetic division naman, gawa tayo ng half-pack. So, negative 2 pa rin dito. Tapos, yung to the fourth, ito. So, ano yung coefficient niya? 1. Tapos, dapat merong, tapos, negative 1. Tapos, merong x squared, tsaka x dito. So, 0, 0, 3. Para dito, x to the fourth, x uh, cubed, X square X Then constant Okay, so bring down 1 1 times negative 2 Negative 2 Negative 2 plus ay, Negative 1 plus negative 2 Negative 3 Negative 3 times negative 2 Positive 6 0 plus 6 Positive 6 6 times negative 2 Negative 12 0 minus 12 Negative 12 Negative 12 times negative 2 Uh, positive, positive 24. So now, itong last, 3 plus 24, 27. So tama ba? Equals ba silang dalawa? Yes. So tama ang ating remainder theorem. So number 2 na tayo, x cubed minus 2x squared plus x plus 6 divided by x minus 3. So, i-equate ulit natin to sa 0. x is equal to positive 3. So, yung positive 3, yun yung so substitute natin sa mga x. So, 3 cube minus 2 times 3 square plus 3 plus 6. So, ano ba to? 3 square, ay 3 cube is 3 times 3 times 3. So, 27. So, mali yung sa MIMSA, hindi nyo pagdita times yung 3 times 3. Mali yun. So, 3 times 3, 9. Times negative 2, negative 18. Plus 3, plus 6. So, 27 minus 18, 9. Right? 9 plus 3, 12. 12 plus 6, 18. So, magiging 18. So, ito daw yung remainder natin. Now, let's do yung synthetic division. So, half, half um, rectangle. So, 3, then 1, negative 2. Since complete naman to, 3, 2, 1. So, complete naman siya. So, kukunin lang natin yung mga coefficient. 1, and then 6. So, bring down 1. 1 times 3, 3. Negative 2 plus 3, positive 1. 1 times 3, 3. 1, 1 plus 3, 4. 4 times 3, 12. 12 plus, ay uh, 6 plus 12, 18. So, ito ang ating remainder. So, tama. Mag-equal sila. So, check. Okay, ang ating remainder theorem. So, number 3 na tayo. So, x to the 4th minus 3x cubed plus 4 four... 4x square to, sorry. 4x square minus 6x plus 4 divided by x minus 2. So, first step, i-equate natin to sa 0. So, x is equal to 2. Okay? So, now, isosubstitute natin tong 2 sa mga x. So, lagi natin papalitan yung x. So, 2 to the 4th minus 3 Times 2 q 4 times 2 square minus 6 times 2 plus 4. So 2 to the 4th, 2 times 2 times 2 times 2. 4, 8, 16. Mm. Minus 2, 4, 8, times 3. 8 times three twenty four 24. Negative 24. So, 2 times 2, 4. Times 4, positive 16. Uh, negative 6 times 2, negative 12 plus 4. Now, 16 minus 24 is negative 8 plus 16 magiging positive 8. Diba? Minus 12 magiging negative 4. Minus... Plus 4. Zero. So Bakit zero? zero. Bakit zero ang remainder? So, ibig sabihin factor siya. So, si check natin sa synthetic division. So, 2. Tapos, 1. Negative 3. 4. Negative 6. 4. So, bring down 1. 1 times 2. 2. Negative 3 plus 2. Negative 1 negative 1 times 2, negative 2. 4 minus 2, 2. 2 times 2, 4. Negative 6 plus 4, negative 2. Negative 2 times 2, negative 4. So, 0. So, wala siyang remainder. Wala siyang remainder. So, equals din siya. So, tama ang ating remainder theorem. So, number 4 na tayo. So, x to the 4 minus 16x cubed plus 18x squared minus 28 divided by x plus 2. So, first step, i-equate natin to sa 0. So, anong mangyayari? x is equal to negative 2. Okay? So, babalik ta rin lang natin yung sign. Then, kung makikita nyo dito, wala na naman si x. So, kulang tayo. So, anong gagawin natin? Mamaya sa ating synthetic division. So, first is the e, so substitute muna natin tong negative 2 sa lahat ng x. So, negative 2 to the 4 minus 16x, so magiging 2 cube plus 18 times negative 2 square minus 20, 128. Okay, so negative 2 to the 4 So, 16, positive yan. So, negative 2 times negative 2, positive 4 times negative 2, negative 8 times negative 2, positive 16. So, negative 2 to the cube, negative 8. Negative 8 times negative 16, 8, 48, 12. Tama? So, positive 128. Negative 2 square, positive 4. Positive 4, times 18, 32, 3, 72. So, plus 72 minus 128. So, cancel na to. Diba? Cancel na kuya. Mm. Zero na yan eh. So, 16 plus 72, 8. 98. So, ang ating sagot ay 98. Ay, 88. Sorry. 88. Sa ating sagot ay 88. Okay. So, ang ating synthetic division, so, negative 2. Tapos, sinabi ko kanina, kulang tayo ng isang x, diba? So, 1, negative 16, plus 18. So, kahit plus pa yan, 0. Negative 128 para x cubed. Ix to the port, x cubed, x squared, x then constant. Bring down 1. 1 times negative 2, negative 2. Negative 16 plus negative 2, negative 18. Negative 18 times negative 2, positive uh, 36. Uh, 18 times positive 36, 4, carry 1. 54. 54 times negative 2. So, 54 times negative 2, 8, 10. 108. 108 negative. So, 0 minus 108, negative 108. 108 times negative 2. So, 16 carry 1, 1, 2. 216 positive plus 216 Uh, so, 216 minus 128. So, 16 na yan, ba diba? Magiging 8. Tapos, magiging... Uh, ano ba to? 0. 0. So, 0 magiging 10. 8. Ito, so, din ko na alam mag-borrow 1. Ayos na ako sa calculator ko sa trabaho. Yan. So, 88 to 88 is tama ang ating remainder theorem. So, ito namang number 5, kung makikita nyo, hindi siya naka-in-order. So, okay lang yun sa remainder theorem, pero dun sa synthetic division, hindi. So, i-ano na natin, 3x squared plus 5x cubed minus 8 divided by x minus 4. So, same procedure, x is equal to 4. So, yung 4, papalit natin sa mga x. So, 3 times 4 squared plus plus 5 times 4 cube minus 8. So, 4 square is 16. 16 times 3, 48. Plus 4 cube. Uh, so, 16 times 4, um, 4, 24, 64. 64 times 5 pa. 20. 30, 32, 320. 320 minus 8. So, 48 plus 320 magiging 863. Diba? Minus 8. So, magiging 360. Tama? So, ang gagawin naman natin ngayon, yung sa synthetic division. So, for ngayon, i -re arrange natin to. So, anong nangyari? 5x cube plus 3x square. Tapos, wala tayong x, di ba? Diba? Okay, Magiging plus 0x minus 8. So, kunin natin lahat ng coefficient. Bring down 5. 5 times 4. 20, 3 plus 20, 23, 23 times 4, 12, 31, 8, 9 92 0 times ay 0 plus 92, 92 times 4 giging 8 36 mm -hmm. 36 8 so negative to negative plus 368 so 360 so tama ang ating remainder theorem So yan po ang ating lesson about um, remainder theorem and synthetic division. So ang conclusion po natin kahit ano pong method ang gawin natin same pa rin po yung ating makukuha. Bye-bye.